taas yan. Malaking Senior Santo Niño. Maganda sobrang ganda dito sa Cebu. Yun. Ang ganda naman. Ano to? Parang chapel? Saan tawag dito? Chapel? Ano dito? May ano sila pinag-construct. Ito yaman yung bridge yung bagong na itinayo sa Cebu City to Cordova yun. Yung bridge na itinayo sa panahon ni Tatay Digong. Ayun. Ang ganda. Ano to?